Muli nagbigay karangalan sa bansa si Pinoy Olympic gymnast Carlos Yulo sa 2024 Artistic Gymnastics Apparatus World Cup Series sa Azerbaijan. Kamao naman ang tubong buholong na naig sa Oriental Super Featherweight title at pinatumbak ang kalabang South Korean. Ang husay ng mga atletang Pinoy sa pagtutok, Dano Tingkungko. Matapos magpakawala ng malulutong na combination punches, napatumba ni Virgel Valiente Vitor ang katunggali mula South Korea. Panalo siya via knockout sa 7th round para sa pinag-aagawang WBO Oriental Super Featherweight title. Naging susi raw ni Vitor ang pagiging maingat at tamang timing. Umusad naman sa quarterfinals ng First Olympic Qualifying Tournament ang Filipino Olympian at boxer na si Nesthy Petecio. Nanaig si Petecio kontra Kainan Citas ng Germany via unanimous decision sa round of 16 ng women's 57 kg event. Makakalaban ni Petecio ang pambato ng The Netherlands ngayong araw. Sa gymnastics, muling nag-uwi ng karangalan sa Pilipinas ang Olympian na si Carlos Yulo. Bronze medalist siya sa floor exercise finals ng FIG Apparatus World Cup sa Baku, Azerbaijan. Natapos ni Yulo ang laban sa score na 14.366. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingkungko, nakatutok 24 oras. Multi-immersive museum, 360-degree view at pwede pang magkape. Tapok po yan sa upgraded look ng Manila Clock Tower. We can do this sa pamosong tore sa pagtutok ni Katrina Sol. Ito ang Manila Clock Tower noon, madilim at maalikabok. Ito na siya ngayon, aesthetic, dinarayo at pwede pang magkape-kape. Kilala na ito ngayon bilang Manila Clock Tower Museum na isang multi-immersive museum. Si Irish Ramos at ang anak na si Chris Ishrapolino, dito naisip mag-mother and daughter bonding. Mahilig po kami ng anak ko sa history, so gusto po namin mabisita to. Manileño ako, so parang alam ko kung ano yung history, kung ano talaga yung nangyayari. Mas madami rin po ako natututunan other than sa school. Si Mark at kanyang mga kaklase, di pinalampas ang pagkakataong makapasyal dyan. Namangha po kami sa mga arts po nung yung based po sa nangyari noon dito po sa Manila. Layunin nga ng Clock Tower Museum na ito na may pakita sa publiko ang kalagayan ng lungsod ng Maynila bago maganap ang World War II. Nakadisplay sa 7 palapag na tore ang kasaysayan ng lungsod at mga obra ng iba't ibang artist sa bansa, gaya ng sinapit ng Maynila sa kasagsagan at pagkatapos ng World War II. Mga obra ng national artist na si Abdulmari Imao at Ramon Orlina, pati obra ng iba't ibang artist. Nagiging way or tulay ang ating museum para ma-promote hindi lamang ang kultura, identity o filosofiya ng mga artist, ma-promote din yung likang sining nila. May pahingahan at coffee shop sa 3rd palapag, habang sa 6th floor makikita ang clock mechanism o mekanismo na nagpapagalaw sa mga orasan sa clock tower. At save the best for last para sa 360-degree panoramic view ng Maynila sa 7th floor. Magkaroon ng world-class tourism destination ang Manila na pupunta ng mga taga-Manileño, ng mga banyaga. Bukas ang Clock Tower mula Martes hanggang Linggo mula 10 AM hanggang 3 PM. Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras. Times 3 ang saya at kilig sa concert ni award-winning singer-songwriter Ed Sheeran na may opening performance na Calum Scott plus Ben and Ben. Ang heartfelt kantahan na yan silipin sa chika ni Katati Bayan. What a perfect night for Shiro sa Manilaleg ng Mathematics Tour ni Ed Sheeran. Definitely photograph-worthy ang performance ng award-winning singer-songwriter ng ilan sa kanyang hit songs tulad ng Happier, Shape of You at Thinking Out Loud. Naging emosyonal pa nga si Rabia Mateo na nanood ang boyfriend na si Jerry Gonzalez. Na-enjoy rin ng Sparkle Couple ang pagsasama sa stage ni Ed at ng Filipino indie folk band Ben and Ben na nagduet pa sa kantang Maybe the Night. Hindi pa rin daw makapaniwala ang Ben and Ben na nakasama nila si Ed na nakipagkwentuhan daw sa kanila na parang kaibigan nila. Nanood rin ng concert ang abot kamay na pangarap star Chucky Dreyfus. Totally entertained din ang Philo fans sa opening performance ni English singer-songwriter Calum Scott. Pero bago ang on-stage performance, we have a portable karaoke machine. May Pinoy-coded concert muna sila Ed, Calum, and Ben na enjoy sa kanilang pagkakaraoke. Ang Ben and Ben, thankful sa Truly Not a Katang-Isip Core Memory na magi-opening act ni Ed Sheeran. Katatibayan updated sa showbiz happenings. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.